takes a whole damn hour to afford 2 gallons, and I'm not doing enough. Another day, another challenge. I woke up one day and the world was cold. Feel like I'm way too young to feel this old. I got a hole in my heart that keeps getting bigger, so I'll try to fill it up by rooting in the liver. I'm a poster child, millennial. Feel like I'm way too young to feel this old. Drop your worries, pick up on this fine stream of love we're riding on. Don't believe those silly rumors, life is a chore. I'm telling you just bye. For today's video, medyo magiging busy tayo. This will be a productive vlog kasi dami nating gagawin ngayon na kailangan ko nang gawin na dapat bukas pa, kaso sabi ko ngayon na lang kasi dapat this day will be my rest day or chill day, ganon. Wala akong masyadong gagawin, tutulog, k-drama, ganon. Kaso naisip ko ngayon na lang para bukas chill na ako. Then, yun, ang gagawin ko is mag-redecorate ako ng mga something dito sa kwarto. Tapos, bawalis ako. Tapos, change ko yung pillowcase and bed sheets. Tapos, yung curtains din papalitan ko. As you can see, hindi sila partner. Pero, ayan, ginawa ko na lang ganun. Kasi, tamad ako maghanap ng curtains that time. Kaya, yan na lang muna. Tapos, basta mamaya ko na lang ano sa inyo. Medyo di ko na alam yung gagawin. Pero, yun muna yung gagawin natin dito sa room ko right now. Say hi to Dory. Pangalan niya ata. Yeah, kasi sa kapatid ko to, hindi ko alam ano pinapangalan nila. Minsan Dory, minsan Mia. So, I guess, ako na lang yung magne-name ng Dory. Kasi cute. Dory! Hi, Dory! Hi! Everyone is watching, but I still feel so alone. And I've been waiting on a miracle, but by the time it comes I'll probably be stuck. Next thing na ayusin natin is itong part na to. Itong LED strip na to. Ilalagay natin, didikit natin dun ulit. Yung mga school supplies ko, dito ko tinatambak. So, kuha ko ng gunting para sa paggupit dun sa tape. Tapos, sa net, ito. So, ito yung tape na ginamit ko. Double-sided tape siya. Okay, ayan. Nakapagupit na ako ng mga konti mo ng mga, ang tawag dito, double-sided tape. Ang ginawa ko para magkasya siya dun sa strip lights or sa LED strip lights. Ayun, basta ang tawag dun. Ginupit ko siya into halves. Tapos, ayan, didikit na natin siya dito. Right now, meron tayo dito maliit na upuan. Like, medyo mataas siya para dito ako papatong at maaabot ko yung taas na yun. Back to the topic. So, ngayon, kinuha ko ulit tong mga to. Nalaglag kasi siya dyan. Dati, ginagay ko na siya tapos nalaglag ulit siya. So, ngayon, ikakabit ulit natin siya dyan. Ayan na siya, guys. Hindi ko na pinakita sa inyo yung process kung paano ko siya kinabit dyan. Kasi dikit-dikit ko lang siya. Sobrang dami niyang tape, pero hindi siya visible dito kasi white yung ginamit ko. Like yung double-sided tape na meron tayo. Ayan, sa malapit, kitang-kita siya, pero sa malayo, hindi naman. Ito na lang, lalagyan natin ng bedsheets. Tapos, papalitan natin yung pillowcases. I'm back. So, ayan. Ngayon, naalis tayo. As you can see, bibili tayo ng charger ng battery sa SM. And, ayun, ito yung bibilin ko. Ang dala ko today is itong tote bag lang na gawa ko.
Ayan. And yung laman niya is wallet, tapos ito, pang makeup pouch. Ayan. And also yung camera, I guess. Kung dalhin para matry. Parang nakatingin. Insurance. Ayan. Ayan. Yung parang ganito po. Isang set po ng ganito. Kagyan lang ano yun? Hindi po kasama. Parang yung ganito lang. Kahit anong nangyari man, baka may ganito ka nga. Yung ganito po na may kasamang one. Parang isang set. Battery? Ay, wala. Wala. Hindi kasi. Alam mo, dali na maghanap ng ganun. Ma'am, meron po ba kayo sa Canon po? Yung parang order po ng Canon. Canon na Ito po. printer pang Camera po. camera. Dito ma'am, nag-try ka na. Yung isa iba po parang wala daw po sila. Oo. Wala rin kami mong dito. Try ka mong DJ. DJ. Ano po yung battery? Meron po kayo yung sa ganito ba? Battery pa. Charger po ng Canon. Wala mo. Pero yung sa Fine Arts ma'am. Isa po? Fine Arts. Fine art? Tindahan ng mga camera yun. Doon po sa may parang pinakalabas na po. Doon sa kabila. Thank you po. Wala kami mahanap na tindahan ng charger ng camera ko. Kaya nagpa-tempered glass na lang ako. So guys, dumaan muna kami dito sa Miniso. At wala naman ako kailangan. Wala lang, gusto ko lang tumigil. Ako bumili ng ganito. Hindi naman ako nagluluto lagi. Ang cute lang niya. Ganda tingnan na. Ito din ang ganda. 299. Agastos ba tayo? Huwag na. Hindi naman kailangan. Lightning-stricken cactus and it starts to rain. Trust yan. Smell of Meron ba steamed dito? asphalt, scented Novocaine. Nature's brew of all kinds of things. The mountain sunk hills, sky color schemes. Makes you forget about all types of things. You remind me of the Arizona thunder. Satisfy the times and make you wonder about the bigger picture in your life. The simple times in the Arizona thunder. The Arizona thunder tonight. Endless roads to the horizon, past the oasis, it's all behind you. Mirage of agua, the stars above you, the creatures day. Hi! So ayan, nakabalik na kami. Ito lang yung nabili ko sa supermarket or dun sa SM. Pinabili kami ni mami ng ganito. Bili ako nito kasi nawawala na yung clamp ko. Ayan, nawawala na siya. Di ko alam kung nasaan. Sobrang mahal, 79 pesos. Pero okay lang. Kasi kailangan ko din naman siya. Maya unbox tayo na galing sa Shopee. Yung in-order ko last week. Ayan. Mabilis na dumating. Bumili din ako ng ganito. Kasi paborito ko siya. Sa isang araw nakaka-20 ako na ganito. Kaya ko. Kasi ito yung favorite. Lalo itong flavor na to. Basta kahit anong stick or super sticks. Basta, ayun. Tapos ito yung pinaka-favorite na flavor. As I said earlier, meron tayong i-unbox na package na galing sa Shopee. So, ito yung pinaka-first na Shopee purchase na naka-box. So, ayan. Wait lang, thumbnail tayo, guys. Ayan, sasanitize ko lang ito ng ano. Sana natin to. So, since wala tayong cutter, I'm gonna be using a scissor. Pag may bubble wrap, alam nyo na. May natin buksan. Pop lang natin to. Okay, ito na yung box. So, ayan. Pipilig ako. So, ito na yung laman niya, guys. Ayan.
Ayan. Medyo maunti lang siya pero medyo marami-rami din. Okay, una meron tayo dito parang window cleaner na color beige. So, ito yung itsura niya. Ganun. So, bumili ako nito kasi panlinis ko sa dito sa may bintana ko dito kasi parang hindi siya nalilinisan. Ang hirap niya linisan using any basahan kasi parang hindi niya mabuhay yung like yung pinakaloob kasi manipis anuhan niya. Ayan, bumili ako ng ganito. Tapos next na meron tayo ay ito. Yan, buksan natin. So, ito, bumili ako ng ganito para sa CR namin kasi meron kaming mga face wash, gano'n, na nasasama dun sa mga body wash. And gusto ko maglagay ng ganito kasi, ayun, para lang organized din. Tapos yung parang dikita niya is ganito. So, natatanggal yung plastic dito, tapos saka siya ididikit. Tapos, ayan, nakasabit na nakaganan. So, ito yung beige. Ayan, cute. OMG, bumili pala ako nito. Itong parang another sticky something na lagayan ng mga towel, pwede rin. Ito kasi, nagbilang ng ganito para lagayan ng towel ko, sabitan ng towel kasi laging yung towel ko, lagi nakasampay lang dyan sa may chair ko. Kaya sabi ko, bibili na ako ng ganito kasi, ayun, para hindi rin mukhang makalating nandun sa may So, kaya kahit anong basta ayan, nasabit ko siya somewhere there. Diyan, o kaya dito. Sticker siya sa likod. May sticker, tapos natanggalin. Tapos ito yung itsura niya. Okay, bumili pala ako nitong cutter. Ito dapat yung pang-open ko ng box somewhere pag may package ako. So, ayan, as you can see, mahilig naman ako mag-Shopee. So, bumili na ako ng ganito. Sinabay ko na siya. Ayan. So, gamitin na natin to instead yung scissor. Okay, ito naman, I think this is the mirror. Mirror. By the way, lahat to sa isang shop lang, kaya sabay-sabay sila dumating. Yan, munti ka na ako bumili kanina sa SM. Buti na lang, hindi ako bumili kasi bumili ako doon, edi madodoble. Once again, yung color niya is beige. Good thing, maganda yung salamin niya, walang crack, walang damage, anything, etc. So, ayan. Yan, nakaganan lang siya. So, next, meron tayo ditong organizer. Itong organizer na to is the size small. Yung mga common nakikita nyo sa Shopee na ganito. So, bumili ako ng dalawa. Hindi ko pa sure kung saan ko siya ilalagay. Basta, ayan. This is in the size small. And color white siya. Yung material niya, plastic lang. Akala ko matte yung finish niya, pero hindi. Medyo glossy. Meron siya. Same rin tayo, pero this is in the size medium. Yung medium and small, ito yung pinagkaiba nila. So, kung balak nyo bumili, kung aalamin nyo kung gaano kalaki, ayan, yung pinagkaiba nila. And last, but not the least, itong parang box siya. Okay, open natin para makita ninyo. So, this is in the size small, I guess. Oh, ito yung small ata. May kasama siyang ganito para meron ng shape. Yan, diba?